Magmumukbang po tayo. Sabayan niyo po ako. Konting food trip lang. Subukan ko rin magmukbang. Ano, yan po yung mga iniabot sa akin dito kaninang umaga, medyo birthday yata ng pusa, kaya yan, ito pong gagawin nating mukbang ngayon. Yan po yung kubos, na-slice ko na po yan, nahati-hati ko na. Yan po yung matindi, oh. Camel po yan, camel, karne ng camel. Yan yung Indian rice. Simulan na po natin. Hello mga rocket, kain po tayo. Food trip, mukbang ay kanila. So, bago po tayo kumain, magbigay pugay po tayo sa ating Panginoon. Hindi sila nagbigay ng hindi sila nagbigay ng chili. Kalimutan ko umiyak. Sarap po ng karne ng camel. Yung iba ayaw nila kasi laki ng buto, parang buto ng tao. Sinamay ko na para mas masarap. Sa mga English viewers natin dyan, English kinamatis, come and let's eat, because you know that this is the meat of camel, you know, camel, the national animal of the Middle East, camel. Bahala kami pala. Tara po. Panyata to. Taba. Taba ng kamil. Parang buto na lang. Meron pa. Hindi makawala to. Sa mga Pilipino. Buto lang. Okay lang. Mamaya, sirahin natin yan. Tuwing ganito kadami inabot ng Itopia, sir, talo natin eh. Sinasabi ko kasi, tuwing inabot niya, sabi ko, happy birthday, dami na naman pagkain. Sir, talo eh. Ano ba ito ng Itopia? Medyo, magpakitang lilas lang tayo sa kanila. Para mo naman mag-aipin sila sa akin. Diba? Diba kayo? Ito yung sabi ng classmate ko noon, yung sa Abu Dhabi. Classmate kong babae, ayaw niya kumain ng camel, karne ng camel kasi kotya. Parang buto raw ng tao. Ang laki. Kita niyo naman yun. Buto na lang yan. Kaso lang, hindi lang, okay lang naman ang pagkaluto. Pero parang hindi siya bagay na ganitong butahe. Dapat dito, babaitan, yun, kapag muto-muto, di ba? Mga hinagang muto-muto, ganun sana. Alam nyo naman, ito pia ang nagluluto. Walang ibang luto, kundi lagi may tomato sauce. Walang kamatayang tomato sauce. Ano, laki ng buto, oh. Buto, ng camel. Nung nakaraan, yung mga tropa nating vlogger dyan, yung mga small vlogger,
nagpaparapol. Giveaway. Swerte ko naman, nanalo ko 500. Tama-tama, walang tawag. Pinadala ko sa pamilya ko. Tapos, kahit kanina lang, itong umaga, mayroon naman. Load. Nanalo ko 50. Pinadala ko na naman doon. Salamat sa mga pag-giveaway nyo. Tama rin ang oras na binibigay natin sa kanila. Pero nag-i-LS na, di ba? Meron po akong ito po yung ginagamit ko, listed na baso. Ito po yung ginagamit ko kasi ito po yung sukatan ko sa araw-araw na ininom ko. Yung laman ito, dalawang bote ng dalawang glass na baso. Yung laman ito. So, kasi dapat 10 cup of glasses water ang dapat natin inumin araw-araw, diba? So ito po yung discard ko. Ito yung paraan ko. Matagal ko na rin itong ginagawa, yung style na to. Kasi mas parang nakakalunod yung pag sa baso ka uminom, di ba? Parang nakakalunod yung ito. Kahit na nakaupo ka lang, tapos may kinukwento ka, panay lang yung shot-shot mo ganitong gatong mauubos mo siya eh. Kaya ako minsan, mahigit pa sa 10 baso yung mauubos ko sa isang araw. Minsan, pinipigilan ko na lang. Para din sa kalusugan natin yan, yung ugaliing uminom ng 10 baso tubig araw-araw. Pero 8 glasses lang naman yung sabi ng doktor. Mas better kung makasampo ka. Ganito yung pwesto ko dito kasi yung baba na lamesa nila. Yung lamesa ko pa to. Ito lang tatayo ko ako. Lang dito po yung mesa. Lang. Tuhod ko lang yung mesa. Yung taas na mesa, tuhod lang. Ganito dito. Yung ako, baka dito lang yun. Tapos may upuan. Pero yung upuan naman, lagpas ng konti sa mesa. Kaya mas gusto kong tawag dito sa amin eh. Katin-katin ba? Yung ito na lang. Parang ganun lang. Cowboy. Sa Saudi ako, hindi kami nakakain ng buto-buto doon. Talagang tangi talaga siya ng ano, camel. Pero masarap doon. Yung mga taga Middle East dyan, alam niya kung ano masarap. Taro, di ba? Sa ating kambing. Sarap. Lalo na may makasama ko, Lucano. Hindi din magluto ng papaitan. Halos linggo-linggo, papaitan. Nakakakuan din. Nakaka-hybla din. Pero, hindi ka hindi ka ano tawag doon, yung parang mauumay. Kasi sobrang anghang, sarap ng anghang. Ako dati, parang konting anghang dati. Parang wala na akong gana, pero doon, nung sa Saudi ako. Naku, kahit yung sili ngayon, kinakain ko na rin. Sanay na. Kaya minsan, tuwing abot yan dito, ito yung mag-abot ng pagkain dito, yung Ethiopia. Sabi ko, wala bang sili? Pilpil kasi, tayo sa Arabia, kaya mga pilpil. Kaya mga sibuyas, hindi sibuyas dati. Kasi mga kasiwa rin ako kumain ng sibuyas. Pero nung napunta ako ng Saudi, sa Middle East, yun. Masarap pala, no? Yung sibuyas. Tsaka, ano din yun eh. Maganda rin sa katawan natin daw yun. Pero sabi nila, kaya nangangamoy yung mga Indiano dahil pala yung kain na sibuyas. Depende na nga siguro yan kasi hindi sila talaga naliligo. Lalo na yung mga sub-sub sa trabaho ba? Yung mga trigger driver, truck driver, ganun. Kumbaga parang tracking, mga tracking boys. Ako dati trigger driver din ako. Pero talagang tayo Pilipino, alaga natin, ikatawa natin siyempre. Pero sila, pag bumaba ng sakyan yan, ulo lang yan ang ano, babasain, maliligo sila, ulo lang. Solve na yan. Indiano. Meron ako nakasamang Indiano. Haba ng buhok. Kapulupot dito. Tapos tinatabunan nila ng kuwan ang tawag doon. Parang kalimutan ko. Yung towel ng mga baba. Yung banda na kayo. No? Mga mutawa kasi kung tawagin sa kanila yun yung India. Pagpulupot ng towel. Di ba yung mga India nakapulupot dito yung tawag sa kanila. Mga mutawa. Dito naman. Middle East. Balbasarado. Mutawa yun. Hanggang dito. Balbas yung mutawa. Yung Indiano na yun. Pag naliligo yun tuwing darating kami sa accommodation. Sus, bukot lang nilabas sa shampoo. So na. Parting baba, wala na. Wala na. Ito yung okra. Okra dito sa kanila. Sa Middle East. Malita siya parang kakasibo lang. Pero masarap. Iba yung okra sa atin. Haba, diba? Masarap to pag lagay mo sa sinahing, diba? Namumuhay na ako ng Pilipinas eh, saglit nga lang eh, parang kapag nandito ka, tapos yung sasabihin mo na pag-uwi ko, kakain ako ng lechon, baboy kasi wala baboy dito. Pagdating doon parang, ako wala naman akong kanang ganun.
Pag dito ka sa Middle East, iba, hanap-hanap talaga yun. At wala talagang, ngayon ano eh, kailangan natin alagaan kasi ito kalusugan natin, kaya dahil pa moro. Ayan guys, tapos na po, ubos. Yung, ito, tikman natin kung ano ito, lasa nito. Parang marshmallow siya. Sarap. Matamis. Parang marshmallow nga siya. Kapag may mga sobrang pagkain, yung mga bata. Ito yun eh. Bibigay sila. Ubos. Ito butter. Parang butter nata to. Butter. Tapos ito. Mahilig talaga yung Middle East. Sa tamis. Sweet. Sweet sila. Hilig sila sa tamis. So yun guys. Tapos na po tayong magmukbang. Hanggang mamayang alaw na alas dos ng tanghali dito na hapon. Tsaka naman ako nakain. Ito naman yung bubos. Para mamaya ito, sasaw-saw ko dyan. Ito matamis. Yun yung ginagawa ko pag sobra-sobra yung pagkain. Hindi ko kinakain lahat. Sobra yung binibigyan nila. Parang tinatambay ko yung matitira. Tapos pagdating ng tanghalian, yung ibibigay nila sa akin, ni-standby ko na naman. Yung kanilang umaga na almusal, yun naman ang kakainin ko. Pagdating ng hapunan, sa gabi, yung tanghalian na binigay sa akin, yun ang kakainin ko. Yung binigay sa akin nung gabi, kinabukasan lang agad. Scarter lang yun guys. Kasi alam nyo, matagal ang kainan dito. Yung almusal, umabot ng alas 10, alas 11 ng umaga, almusal pa lang yun. Yung tanghalian, umabot ng alas 3, alas 4. Yung matindi, yung hapunan, umabot ng alas 11. Minsan yung iba, yung mga lama, alas 12, eh, madaling araw, hapunan, ano pa lang, hapunan. Okay guys, kaya pala, excuse me. Sa mga bago pa lang sa channel ko, sa mga bago pa lang kapanood dyan, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. At i-post niyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod nating kalokohan dito. Sama-sama tayo magsaya. See you guys, hanggang sa muli. Hanggang sa muli, ang gusto magpa-shoutout dyan. Message na kayo. See you.